Okay, welcome back everyone! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko timplahin ang aking pork sirloin. Okay? Ito ay 1 pound. Nahugasan ko na. Ngayon kukuha ko ng isang pirasong paper towel para i-dry ko pa siya ng konti. Okay? Yan, naghugas na rin ako ng kamay, kaya okay lang na hawakan ko na. Okay? So, yan. Yan. Okay. So, ngayon, ang pagtitimpla ko ay garlic salt, sriracha. Medyo maanghang ito ng konti, kaya depende sa inyong panlasa. Ito, oh, papakita ko sa inyong mabuti. Yan. Okay. Ito naman ay paprika. Lalagyan ko rin ng konti. At lalagyan ko siya ng black pepper. So, ngayon, para lalong ma-absorb ng meat ang seasoning, ay tutusin ko ng fork. Okay? Yan. Kunti lang naman. Yan. Okay. Yan, tapos na. So, ngayon, titimplahin ko na. Ako kasi medyo gusto ko rin ng kunting may anghang. Kaya, eto, dadagdagan ko pa ng konting sriracha. Ay, lalagyan na natin ng black pepper. Okay. Yan. Sa kabilang side naman, para maging even yung lasa niya. Yan. Baka makunti na siya lumalabas. Ayan. Okay. Got it. Nakalimutan kong right-handed pala. Okay. Tapos lagyan na natin ng garlic salt. Ang bango. Kunti lang ang paglagay nyo ng garlic salt or depende sa inyong panlasa. Okay, so tansya-tansya lang ito mga kaibigan. Okay, mga kabarkads. Okay. Ngayon naman, lalagyan ko siya ng paprika para lalong sumarap ang aking pork sirloin. Ito na. Spread ko ng konti. Yan. Okay. Dadagdagan ko pa ng konti. Yan. Tapos ihaplos-haplos lang ng konting ganyan para maging even ang kanyang lasa pag naluto na. Okay. Yan na. So ngayon, tapos na nating timplahin, hahayaan ko muna siyang mamarinate ng 2 to 3 hours. Pag ready na siya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko lulutuin sa aking Instant Pot air fryer vortex. Okay? Or Instant Pot vortex air fryer. Okay? So ngayon, ilalagay ko muna sa fridge. Then, okay guys, ngayon, nakalipas na ng 3 hours, kukunin ko na yung aking tinimplang pork sirloin kanina. Okay. Ito na ang itsura niya. Okay. Ito. Diba? Hindi pa naluluto, ang ganda na. Oh, okay? So ngayon, papakita ko sa inyo ang pagtuhog nito. Okay? Bago ko pala siya tuhugin, lalagyan ko muna siya ng konting olive oil para makintab pagkatapos maluto. Okay? Kunti lang naman. Okay. Tapos ipapahid ko
sa buong pork sirloin. Yan. Naghugas na ako ng kamay kanina. Okay. Bango. Okay. Ngayon, tutuhugin na natin. Yan. Ngayon, na-set up na siya, tatalian ko naman siya ngayon. Ang purpose ng pagtatali dito, para hindi siya maghihiwa-hiwalay habang naluluto siya. Para pagkatapos maluto, buo pa rin yung meat, hindi yung naghiwa-hiwalay. Okay? O kaya pwede rin ang purpose nito para hindi mangapit bahay. Ganito lang. Okay. Paikutin ang string. Tapos ibalik. Okay. Yan na. O, diba? Ito na pagkatapos lagyan ng tali or string. Yan. Ngayon naman, ito-turn on ko na ang air fryer ng 360 degree ng 20 minutes. Pag sinabing add food, doon ko lang ilalagay ang pork sirloin. Okay? At pag nailagay ko na, lulutuin ko siya ng 35 to 40 minutes. Start. Sabi niya, add food. So ngayon, ilalagay na natin si pork sirloin. Yan. Ito na. There you go. Yan na. Oh. Ang aking uncooked pork sirloin. May lalagyan na natin dyan. Tapos,
Tignan na, magro-rotate yan. Yung light. Okay, ngayon ay luto na ang ating pork sirloin. Kukunin natin ang temperature niya kung talagang lutong-luto na. Yan. Okay. 178, 79. So ibig sabihin ay pwede nang kainin. Fully cooked. Kukunin na natin si pork sirloin. Tignan nyo naman. Ang ganda ng itsura niya. Siyempre mainit. Okay. Tatanggalin natin. Nilagyan ko rin siya ng tali kanina para hindi siya maghihiwa-hiwalay. So, okay. Sandali. Malamig na. Okay. Tapos, tanggalin na natin si tusok. Yan na. Wow, sarap. Nahulog. Pasensya na kayo guys. First time kong magluto ng pork sirloin sa aking instant pot vortex. So ito. Wow. Wow, ang sarap. Tingnan yung pagkakaluto niya, oh. Tender na tender. Yan. Oh, juicy. Hindi siya dry. Wow. Meron pang tali. Sarap nito.
juicy. Wow. All I can see is wow. Wow, umuusok. Ngayon, titikman ko na. Ang sarap. The best. The best talaga ang Instant Pot Vortex pagdating sa baking. Masarap. Sarap. Talagang juicy siya. Maniwala kayo. Try nyo. Maraming salamat muli sa inyong panunood ng aking video sa pagluto ko ng pork sirloin. Ang recommend ko lang sa inyo, itry nyo para malaman nyo kung gaano kagandang magluto sa Instant Pot Vortex, lalo na sa mga karne. So, huwag kayong aalis, abangan nyo pa yung aking mga susunod na mga video. At sana huwag kayong magsasawa dahil hindi ako magsasawa sa inyo. Salamat!